Yes, magandang hapon guys. So tayo ay meron lang pick up. Meron tayong pick upin sa may part ng Kalasya. So titignan natin kung kaya na ba ng motor makadaan sa, sana hindi na siya baha or hindi na ganoon kataas. Yan, no? Kawawa talaga yung mga nasa gilid. Mga nakatira sa gilid, sila yung napag-ipunan ng tubig. Medyo tubig pa rin pero nadadaanan naman na. Alright, so sana hindi tayo maabutan ng traffic. Ay ng red light. Let's go baby. Taas pa. Hindi na tayo lumabas kanina dahil sabi nga nila napakataas ng tubig dito at hirap ang mga motor. Kaya hindi na natin pinilit. Yan, so punta muna tayo ng Kalasyaw, Pure Gold Kalasyaw para i-pick up. Dapat pick upin. Parang ayaw kong dumaan dyan. Dito na lang. Mataas ang tubig. Iwas tayo, baka tayo masiraan. Kaya nang dahil sa damit. Ay shit. Yeah. Let's go. Wala talaga tayo madadaanan na lahat may tubig. Yes sir. Natapat ka pa sa red light. Kagabi talaga malalim na eh. High tide pa lang ito. Ayan oh. Bawat kanto dito baha. Sana doon sa dadaanan natin mababaw para makatawid tayo ng Kalasyaw. Ayan, so ingat po sa lahat. At huwag na pong susulong sa baha kung alam naman natin may mga sugat tayo sa paa, no? Para makaiwas sa leptospirosis, mga ihi ng daga. Nako, namamatayan pa ako ng makina. So yung mga sasakyan nandito na sa taas ng tulay. So ibig sabihin yan, mamaya tataas na naman ang tubig. Ayan, so mamaya na lang uli. Let's go. Alright. Woohoo. So mukhang marami-rami tayong dadaan baha. Yes sir. Yan, ayaw ko dyan sa gilid. Bahala ka dyan. Nakabota ka naman. Yan, so medyo mababaw. Kaya update ko na lang kayo pagdating sa Pure Gold. Alrighty, so palabas na tayo ng bayan ng Dagupan. So next na ay Kalasyaw. Yo, paparamdam no Merry Christmas. Ho ho ho. Hey, shout out Michael. Yeah, mabuhay.
Yeah. Yan, so malapit na tayo sa Pure Gold. Hopefully makilala natin sila kaagad, dahil ayaw ipakita ang kanilang muka. Opya. Ingat lang. Ingat sa pagdadrive, dahil hindi ka pwedeng makasagi ng tao dahil wala kang laban. Alright, so hanapin natin yung sinasabi nilang Andox. Ayun ang Andox. Ito naman yun, Silver. Saan yun? Yung sinasabi ko, wala namang makitang ito na yung Andox. Naku po, wala trip to ah. Exit naman yun, kaso wala naman akong nakikitang nakaputi. Naku, delikado pala dito. May ipit ka dito. Opya. Kaya pa itong picturean to, baka hindi nila alam. Wala naman ako nakikita naka white. Magkano yan, ma'am? 130. Eh di mo, bakit ito ka man lakin? Thank you po. Uy, favorite ko, the M5015. Ay, pwede siyang i-lowered. Hindi ko may tulak. Ang bigat. Gagi. Alright, so tayo magpapaalam na. Laging tandaan, ride safe always. Abush.